ano yung kulay si Hulk. So, sobrang hirap. Bro! Tabi, wag! Umalis ka. Ay. Glitch lang. At sabi mo nga kami. Tapos baka may flashlight. Bro, iniwan nila ako. Uy! Yung candle! Ha? May candle, ayun o. Diba? Uy! Si Biboy. Biboy! Oo, hindi ka na ito. Hindi ko narinig si Rush. Ay, Rush. Rush. Huwag mo gamitin. No! Sinaraduan ko. No! Huwag mo. Huwag mo, bumalik kayo sa taas. Wow. Uy, ka. Another screech. Dapat makakita ko siya agad. Diba? Dapat. Go ka na. No help ka na eh. Mamatay kami ang dito sa closet. Ang dilim. Yun o, yun o. Oh, yun o. Inano mo na yung kandila ko eh. Ang alis na lang short na pinatuon. Bro. Good. Ay. Because he's a YouTuber. Hindi. Meron siyang picture doon sa picture ko sa cooking video. Bagal. Bro. White ko galit. White ko galit. Bro. White ka Si galit. Biboy pagka-touch. I-post na lang natin ito sa Oo. YouTube. Si Biboy pagka-touch. I-post na.